Kalau minum pun lagi pasti gitu bang. Kalau kanan pun lagi lah. Bersoyan di sini kan, Oh ya, gua mau dulu dia. wala ko dia di ko di mo si kam kina ng ben. Untung dulu aku tinggal ya. Ako may mga stop-stop! Dahil akong doon na kay Tan Mahal-stop ni! Oy, may sinex, may dali ipapo kayo! May! Oy! Oy, ate, mga stop-stop! Ay, takito na kayo mo. Ay, tawintay ko si Mel. Hey, ako matamen. Kang mamuntuan ti. Sama orang sana. Sit. Off sana. Tan, ito siya ang Christian yan. Nako ituloy mo din. Ano sarap melody? Ano tara?